Pagdagsa pa rin ng mga bibisita po sa Tondaligan Beach sa Dagupan City sa darating na mahal na araw, pinaghahandaan na. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naghahanda na ang mga lifeguards sa Tondaligan Beach sa Bunuan, Dagupan City sa inaasahang dagsa ng mga beachgoers sa paparating na mahal na araw. Ayon sa nakapanayam na Tondaligan lifeguard ng IFM News Dagupan, sigurado umanong dodoble ang mga bibisita sa lugar sa mahal na araw upang maligo at pumasyal. Mga abutin ng mga 10K, ganyan. Ang ine-expect kong mga tao na darating dito, mga bisita natin. Sa tansya ng mga lifeguard na sa 10,000 ang bibisita sa lugar kung sinisiguro umano nilang matututukan ang mga maliligo upang maiwasan ang insidente ng pagkalunod. Maliban sa lifeguard sa Tondaligan Beach, katulong ng mga ito sa pagtitiyak ng seguridad ay PNP, Coast Guards at CDRRMC. Samantala, patuloy pa rin ang paalala ng otoridad na mag-ingat sa pagligo sa dagat. Pag maliligo po sa Tondaligan Beach, pag po may nakatayong flag na pula, ibig sabihin po nun, yun lang po ang hindi po sila safe doon dahil nandun po yung current. Yan lang po ang masasabi ko. Basta't nandito kami para sa inyong lahat. Kasama mo na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.